Today, we're going to talk about health. So, ang component natin ngayon ay health. Medyo ang ilan sa mga pag-uusapan natin ngayon ay medyo sensitive ha. So, sana ay open-minded kayo. Grade 10 naman kayo. Kaya alam ko na magiging open-minded kayo. Open-minded ba kayo? Join na. Networking pala. Char. Ayan, so health 10. Ang topic natin for this week, sa 2 weeks na iyan, sa 2 weeks na naman ninyong gagawin itong project na ito, ay tungkol sa health trends, issues, and concerns in the national level. Pag sinabi nating health trends, issues, and concerns in the national level, ang pag-uusapan lang natin dito ay sa Pilipinas. Again, tandaan ninyo, ang ating pag-uusapan ay tungkol sa issues, mga isyong pangkalusugan. National level yan. So, Philippines lang tayo ha. Ano ang pagpaplanong ginagawa ng gobyerno para maiwasan o ma-prevent natin yung mga health issues na pinagdaraanan ng Pilipinas? Especially today, relate na relate tayo dito kasi we are having or we have the pandemic, the COVID-19, at ang bagong variant na sinasabi. Although, yung first case na ng variant ay gumaling, and the rest ay nag-negative, pero parang ang lumabas ay meron pang minomonitor na 12 or 17 people na may variant case ng COVID-19. Here are our objectives. Identify the different national health issues and concerns. Tapos, discuss the different existing health-related laws. So, ang pag-uusapan natin halos dito ay ang mga laws, ang mga batas na nagre-respond dun sa ating mga health issues dito sa Pilipinas. So, one of your activities will be magdi-discuss kayo sa mga activities na ibibigay ko sa inyo. Short responses daw. Tapos, ang pangatlo ay recognize their importance in addressing nation's health issues and concerns, especially the government. Ang gobyerno at ang mga taong na nakatira dito sa Pilipinas, tayo iyon. So ano kaya ang importansya? What's the importance of the government recognizing these health or different kinds of health issues? So for your learning task number 1, paki-check na lang, I gave you 4 learning tasks for 2 weeks. So hanggang next week nyo to gagawin. So ito ang inyong learning task. Number 1, as an adolescent, you experience numerous health issues that pertain to your well-being. So sa inyo to, o kung ano yung mga napapansin ninyo dito sa Pilipinas na health issues. Marami yan, maraming sakop yan. So identify some examples of these concerns. So minimum of 5, maximum of 10 or more. Depende sa inyo, 10 to 15. Kung marami kayong napapansin na mga isyong pangkalusugan dito sa Pilipinas, then you may write it here. So ito ang inyong format. Sa binigay kong activity sa inyo, tingnan nyo na lamang ito. Pwede kayong mag-insert dyan. O kaya ay pwede kayong gumawa ng sarili ninyong graphic organizer. Para sa mga naka-modular, lahat ng mga activities ninyo ay sasagutan ninyo sa mga booklets ninyo na gawa sa long bond paper. Para naman sa mga naka-online ay nasa Google Classroom na ninyo ang mga format ng activities nyo. So ganito ang gagawin natin ha. Again, sinasabi ko sa inyo, pwede kayong gumawa ng sarili ninyong graphic organizer para dito sa learning task number 1. Kasi I see some of you or a lot of you do graphic organizers na creative and colorful. Meron kayong minimum of 5, maximum of 10 or 15, depende sa inyo. Hindi ko kayo ililimit. Again ha, you're going to identify different kinds of health issues here in the Philippines. So pwedeng substance abuse, tungkol sa drugs, tungkol sa physical activity. Ano ba ang BMI ng mga tao ngayon, especially that we have undergone a lot of quarantines already. Marami tayong mga quarantines. So anong nangyari sa physical appearances ng mga tao? Nagkaroon ba ng physical activity? Kumusta ang BMI nila? Ganon. So tungkol naman sa nutrition, anong pwede niyong ipasok dyan sa nutrition na yan? Ano ang issues tungkol sa nutrition? And injury and violence. Ano ba ang nangyayari compared doon sa old normal ninyo? Maaaring
banggitin ninyo dito ay domestic violence. Ibig sabihin, ang violence ay nangyayari sa loob ng bahay. Okay? Again, people, grade 10. We are going to talk about sensitive issues here. So, I am expecting everybody na kayo naman ay grade 10 na, kayo ay may isip na, aware na kayo sa mga kaganapan dito sa ating bansa. So, I will be telling you different sensitive, maaaring sensitive, pero we need to know all these. So, ang injury maaaring mangyari yan sa loob ng bahay ninyo. Sa domestic violence, pwede. Domestic violence nga ay nangyayari sa loob ng bahay. Maaaring sa parents o kaya ay sa kamag-anak, sa mga guardians o kahit sino. So, pwede rin ninyong pag-usapan ang tungkol sa heart diseases. Bakit ba nagkakaroon ng heart disease ang mga tao? What kind of food do they eat? Then we got food safety. Bakit nagkakaroon ng food poisoning? Ganon. So, pwede niyong lawakan ang inyong pag-iisip, ang inyong discovery dito sa area na to. Isipin ninyong maigi ano yung mga health issues na meron tayo dito sa Pilipinas. This is not the limit of it, ha? Pwede kayong magdagdag ng ilan sa inyo. Pero, kung ano man yung ipepresent ko sa inyo ngayon, ay sana wag na ninyong ilagay sa inyong graphic organizer. Pwede ninyong ilagay, but you have to specify. Halimbawa, sa injury and violence, anong meron dyan? Anong klase ng injury, anong klase ng violence ang nakita ninyo or na-experience ninyo? Okay? And then, obesity, mutukoy din ito sa physical activity. Bakit nagkakaroon ng mga obese na tao dito sa Pilipinas? Remember, people, ha, ang obesity ay iba sa overweight. Maaari kayo lang ay overweight, pero hindi kayo obese. And we could also, or you could also talk about climate change. Bakit kaya nagkakaroon ng climate change dito? So if you intend to use these graphic organizers, see to it na i-specify ninyo ito, ha. Ayoko mauulit kung ano man ang present ko sa inyo sa graphic organizer ninyo. So again, ito ang format na binigay ko sa inyo. But it depends upon you kung babaguhin nyo ito o kaya ay i-remain ninyo. Mag-i-insert na lang kayo. But please, ha, sa graphic organizer, kaya nga siya tinawag na graphic organizer kasi ilalagay nyo mismo yung text ninyo sa loob ng mga bilog na yan. So pwede nyo baguhin yan, rectangle, square, heart, ganon, depende sa inyo. But see to it na yung text ay nasa loob ng mga figures na yan, ng mga shapes na yan. Huwag nyong ilalabas. Next. For your learning task number 2. So ito yon. Think of the latest national health trend, issue, or concern that our country is experiencing, such as COVID-19 pandemic. Think of ways on how our government addresses that issue or problem. So, katulad ng ginagawa ngayon, ang ginawa nilang way para makaiwas daw sa COVID-19 ay ang social distancing, ang pagwe-wear ng mask. Ayan, so, identify ninyo dito ang inyong issues and concerns. Then how? How did they address the problem? Particularly the gobyerno, ha, the government, ha. Anong ginawa ni DOH Secretary, ni President Duterte? You talk about anong ginawa sa mga paliparan, anong ginawa sa mga land transportations, anong ginawa sa mga tao. Now, meron tayong tinatawag na policy o polisiya or policies dito sa Pilipinas. So the policies serve as guides to protect the people. The policy helps people in knowing their rights. Ano ang karapatan ng mga tao? Ano ang magiging kaparusahan ng mga tao kapag lumabag sila sa mga pulisiyang ito? Again, the main role of the policy is to maintain peace and order. Matatandaan ninyo nung nagkaroon ng lockdown, may kanya-kanya tayong polisiya sa kanya-kanyang barangay natin. Maraming mga hindi nagpalabas, maraming mga nagbigay ng ayuda para hindi lumabas yung mga tao. Kasi if they are not going to implement such policies as these, magkakaroon ng looting. Pag sinabi natin looting, magkakaroon ng nakawan ang mga tao, lalo na noong panahon na tayo ay nagkukulang sa food supply, nagkakaroon tayo ng pagkukulang sa supplies ng masks, ng face shields, ganon. So again, these
policies will guide all the people or the citizens of the Philippines para magkaroon na manatili ang peace and order dito sa ating bansa. Okay, so without these, there will be total chaos. Pag-usapan natin ngayon ang tungkol sa health-related laws. So ito yung mga health-related laws, mga batas na pumapatungkol sa kalusugan ng mga tao. Unahin natin itong Republic Act number 7394 or the Consumer Act of the Philippines. Consumer Act of the Philippines, ang main subject dito ay ang mga consumers. Sino ba yung mga consumers? Sila yung mga bumibili, sila yung mga nag-a-avail ng mga insurances, ng mga services, different kinds of services na binibigay ng gobyerno o kahit ng sino man na naandito sa Pilipinas. So you are a consumer. Everything that's eaten, mga kinakain natin, mga binibili natin, I mentioned insurances. So let's have this one, the basic rights of consumers. So first is rights to comfortability, security, and safety. So ikaw ay wala dapat silang mga ingredients o mga nakalalasong mga chemical na hinahalo sa mga pagkain mo o kaya ay sa mga products na binibili mo. Next is right to choose product or service. Hindi pwedeng, walang sino man ang pwedeng mamilit sa iyo na, hoy dito ka sa BPI, magbili ng insurance mo kasi mura dito. Pag hindi ka bumili, papatayin kita. Walang pwedeng gumanon sa'yo, no? So you have the right to choose. Katulad ng sa SM, di ba? Sinusundan tayo ng mga sales lady. Well, although that's their job to assist, no? That's their job. Kaya wag tayo magagalit pag sila ay sumusunod sa atin. Although minsan nakakairita na sila ay sunod ng sunod, hindi ka na makapamili kasi nahihiya ka na lang. Lalo na pag hindi ka comfortable na isusukat mo yung damit, tapos sasabihin na, ay ito na lang ang bagay sa iyo, miss, kasi ito ay mura, ganito, ganyan. May mga pangyayari na ang seller ang nag-choose ng product para sa atin, which is incorrect. Dapat tayo na mga consumers ang pumipili ng ating mga gagamiting products. Next is right to receive true information of the product or service condition. So, you have the right to know ano yung mga do's and don'ts, ano yung mga pros and cons ng mga binibili mong products. Halimbawa, sa sabon, di ba, meron doon sa likod, if irritation occurs, discontinue. Ganon. Kasama yun sa information na dapat ninyong malaman. Or sa likod ninyo, may nakalagay na, this milk is not for kids ages 6 months old and below. Ganon. So you have the right to know ano yung mga hindi pwede at yung mga pwede na gawin ninyo sa product ninyo, especially sa food consumption. Kasi may mga, halimbawa, may mga tao na allergic sa nuts, sa mga peanuts, kahit anong nuts dyan. Tapos kumain sila, hindi nila nabasa yung nasa likod. Tapos sasabihin na, magrereklamo dun sa seller, sasabihin niya na, ako, namaga yung buong pisngi ko o namaga yung bibig ko dahil sa pagkain itong food na to. So, tingnan, pwedeng sabihin ng seller na, tingnan niyo po, basahin niyo yung naandun sa likod, may nakalagay dyan na warning, may nuts ito. Okay? Or almonds or whatsoever. Meron din silang sa mga information nakalagay sa likod, saan niyo pwedeng i-store ang inyong mga gamot. Next is rights to advocacy, protection, and dispute settlement. So, ibig sabihin, pag ikaw ay nag-complain, hindi pwedeng ilabas kahit anong establishment ang complaints mo. Confidential dapat yan. And then, rights to be informed about your rights. Ayan, rights to be served and treated without discrimination. So, kahit ikaw ay maputi, maitim, mayaman, mukhang mahirap, o kaya ay ano pa man ang estado mo sa buhay, the seller or someone who assists you to buy something should not discriminate you by saying, ay, mukha kang mahirap. Ito na lang para sa'yo kasi ito ang mukhang afford mo. Kadalasan nangyayari yan, di ba? Sa mga, lalo na sa mga branded na mga gamit. When you go inside their store, sasabihin, they will look at you from head to toe, tapos sasabihin na, ay, mukha kang mahirap, doon ka na lang sa kabila kasi feeling ko hindi mo afford ang Louis Vuitton or Givenchy. Diba? So, you have the right to be served and treated without discrimination. Hindi pwedeng sabihin na, oh, ikaw kasi ay bulag, paano mo makikita ito? Ikaw kasi ay pilay, paano mo masusuot itong sapatos na to? Okay?
So next is right to seek compensation and redress. Halimbawa sa mga online shopping, no? Sa Lazada at sa Shopee, o kahit anong store na ginagamit ninyo, meron silang sinasabi na kapag hindi kayo satisfied, pwede niyong ibalik sa amin. Kaya may 7-day replacement sila. Kasi it's your right to seek for redress. Redress, ibig sabihin, papalitan mo yung product kasi hindi ka na satisfied. Okay? Hindi ka satisfied sa serbisyong binigay nila sa'yo. Pag naman kayo may ganitong cases, no, wag naman kayong mangharas ng mga sellers, no? Mamaya pumunta kayo, sumugod kayo, no? Sa Chowking, no? Sabihin nyo, yung butsi ko hindi pa luto. Sinerve nyo ng kulang ang sesame seeds. Binilang ko to. Diba? Binilang ko ang sesame seeds, kulang ng isa. Hindi nyo pwedeng ihagis na lang yan. Ubuhusan sila ng Coke. Diba? Papalitan nyo. Especially pag nakita niyo hindi siya safe, may buhok sa ilalim, may sebo, 'di ba? Masebo, yung mga minsan kumakain tayo may mga sebo pa, no? Next is Republic Act 8423 or the Traditional and Alternative Medicine Act. So makikita ninyo, marami sa mga kaya ipinagbabawal ang albularyo o kahit sino mang manggagamot na nagbibigay ng mga illegal or kaya siya tinawag na illegal kasi hindi siya approved ng DOH. Kasi meron tayong law, dito nga sa law na ito, Republic Act 8423, na meron lang tayong mga approved na alternative medicines na pwedeng gamitin ng tao. Yung mga nakaraan ninyo sa Garden of Herbs, yung ampalaya, sambong, at iba pa, pasok yun dito sa law na ito. So yun lang, kung ano lang ang prescribe sa inyo ng DOH, yun lang ang pwede nyo gamitin. So it aims to provide for the improvement of quality and delivery of healthcare services here in the Philippines, especially na may mga areas dito sa Pilipinas na hindi naaabot ng kahit anong or kahit sinong doktor. Okay? So pwedeng ang DOH ay bumisita, o mga health center ay pwedeng bumisita sa mga far-flung areas na iyon at mag-inform tungkol sa alternative medicine na available sa kanilang lugar. Na ito pwede niyong gamitin kapag kayo ay nagtatae, kapag kayo ay may almoranas, kapag kayo ay high blood, ganon. Ano? So again, this has been approved in 1997, but as we go along that time and the generation, nababago yung ating laws. Ay hindi nababago, nadadagdagan yung inclusion sa mga laws na ito. Again, dapat prescribed ito. No one is allowed to prescribe alternative medicine, lalo na pag ito ay hindi health practitioner. We have this one, RA 10354, Responsible Parenthood and Reproductive Health Act of 2012. Isa sa mga lugar na recently na nag-allow ng abortion ay sa Argentina. Kung makikita ninyo sa news, tuwang-tuwa yung mga tao, no? Na sila, especially the girls, na sila ay allowed na magpa-abort, magpalaglag ng bata. In the Philippines, in our country, hindi talaga siya pwede. It's a crime. It's murder. Pag ikaw ay nagpa-abort, pinalaglag mo yung bata mo. Ayan, no? So, itong law na ito, ang isinusulong nito ay ang paggamit ng methods on contraception, yung mga contraceptives, condom, nagbibigay din sila ng fertility control, katulad ng IUD. Mga kabataan ngayon, batang ina, it's a blessing. Although, may point yung batang ina na yun, ha? Yung batang ina na yun na nagsabi na, I got pregnant at 15, it's a blessing. Sasabihin ganon. Magsabi ka na it's a blessing if you have the money to feed your child. Diba? Hindi yung, ay sige, masarap tong gagawin natin. Tapos, sarap now, suffer later. No? Pwede kayong mag-girlfriend, mag-boyfriend, ganon. But, do not go to the extent na kayo ay magpapabuntis at sasabihin niyo, ipapaampong ko na lang yung anak ko. Ipapamigay ko na lang yung anak ko. Pag hindi ko kaya, itatapon ko na lang sa Pasig River. O kung ano-anong iinumin, mag-iinom para malaglag yung bata. Alam nyo, darating kayo sa punto na kayo nga ay maghihingi ng bata. Pero siguro ngayon sa age ninyo, at your age, hindi pa pwede. Una, wala kayong trabaho. Una, nag-aaral kayo. Pangalawa, wala kayong trabaho. Pangatlo, malaking responsibilidad yan na kayo ay maging parent at an early age. Diba? Maaaring kayo ay in love ngayon, no? Mamamatay ako, guguho ang mundo ko pag nawala ang boyfriend, girlfriend ko. No?
Pero nakakakain pa rin naman. Sasabihin, hindi ko kaya. Oh, I have been there. So I was 17 then, when I fell in love with somebody, na ngayon tinatawanan ko na lang at iniisip ko, bakit ba ako nagkagusto doon sa lalaking iyon? Darating kayo sa puntong ganon. Kaya huwag kayong magmadali. Especially when you say, mahal na mahal kita, ibibigay ko ang lahat sa iyo, pati ang obaryo ko. Diba? Papalagyan ko na ng bata ang obaryo ko sa iyo. Diyos ko, day. Diyos ko. Ngayon pa lang pag kayo ay nagtatrabaho, di ba may mga magulang na may trabaho na't lahat-lahat, hirap pa rin magpalaki ng bata. Nag-aaway pa sila ng asawa. Wala kang binibigay na nag-atas sa anak mo. Di ba? Pinag-aawayan ngayon mga sustento, ganun. Kasi nga, we have to be responsible parent. Bago kayo magkaroon ng isang pamilya na tinatawag, dapat kayo ay nakaplano. Dumarating kayo sa puntong ganyan. No? So huwag kayong magmamadali. At age 15, 16, 17, maiiba ang priority ninyo kapag kayo ay nag-20. Lalo na pag kayo ay nagkatrabaho, may sariling pera, gumagala kahit saan. Di ba? Let me share with you, when I had my boyfriend, itong si Sir, ay wala na siya. Char, it's me and my jowa. Jowa. Di ba? I had him when I was 22. Lumandi ang mama niyo ng 22. Pero ako ay may trabaho na noon. May lisensyadong teacher na ako noon. And then, when we had, wala nang ligaw-ligaw yan ha, 2 weeks pa lang. Sabi ko, sige na, tayo na. Kasi mararamdaman mo kung siya na ba si Mr. Right, ganon. No? Pero pag hindi, mararamdaman mo din yon. So 22, at age 22, sumasahod na kami ng dalawa. So sabi ko, bakit parang, may nagkaroon din kami ng dates, mga date na yan. And then I realized, sabi ko, bakit parang na hindi, walang pinatutunguhan ang sahod natin. So what if we buy our own house? So at age 25, magjowa pa lang kami noon. Bumili na kami nitong bahay namin. Diba? Nakabili kami ng bahay. This is not to brag, but to siguro, ewan ko, kung may inspire kayo, basta ganun ang ginawa namin. May stages kasi ang pag-ibig eh. Before you become a mama and a dada or daddy, papa, may stages talaga yan. So, inuna namin ang bahay kasi inisip ko, paano pag nanganak ako ng 7? Di saan sila titira? Diba? Tapos hanggang ngayon wala pa akong bebe. No? So, inisip ko yon. Bilang babae, no, na ikaw ang mangangalaga dito sa tahanan ninyo. Iisipin mo, saan titira ang mga bata ko? Mga ilalabas ko sa obaryo ko, saan sila titira, saan sila lalaki, ganun. Alangan namang, manirahan kami, mag-apartment kami ng sobrang tagal. So, ayun, prinasas at age 24, prinasas na namin ang bahay namin. Nagbayad. It was a goal na kami ang nagplanong dalawa. Kasi feeling namin kami na. Basta naramdaman na lang namin yung ganon. No? So sabi ko, huwag na natin patagalin to. Ano bang hinihintay natin, Char? Ayun, so 25, I had my house. I had our house. Sabi ko, okay, may bahay na tayo. What more? Anong next? Anong next step? So, ang napag-usapan namin ay yung kasal. Yes, at age 26, we got married. Until now, ilang taon na ako, 28 na ako, and then I'm still waiting for a kid. We're still waiting for a child. Pero ngayon na may trabaho kami at stable, I could say we are stable kasi we eat what we want to eat. We could go to wherever we want to go. We could buy whatever we want to buy. Alam niyo yun, pwede niyong gawin kung anong gusto niyong gawin kapag kayo ay stable na. But at this age, mapepending yung saya ninyo Pag kayo ay nagpabuntis at an early age, siguro kung buntis ako noong 15, 16, or 12 ako, Diyos ko, siguro wala akong ganitong buhay. No? So we reserve the best for last. So maaaring wag kayong magmamadali na kailangan ko nang mag-asawa. I vouch you that at that age, at your age, hindi pag-aasawa ang gusto niyong gawin. 'Di ba? Kasi maaaring kung kayo man ay dumaranas ng heartaches, feel that heartache. Namnamin niyo yung heartache na yon because that heartache will make you stronger. Maaaring iniwan kayo, pinagpalit kayo or whatsoever, but that heartache, that rejection will make you stronger. Ipapakita ko sa iyo, I will be successful someday. That's the biggest revenge you could do. Iniwan ka ng ex mo, pinagpalit ka sa best friend mo. Sasabihin mo, okay, just be silent. Huwag na kayo magraratrat sa social media. Niloko ako ng best friend ko. Ganon. Or whatsoever. Just keep quiet and go on. Study. Do whatever you want to do in life. Tapos makikita nyo, one day, siguro may anak na sila or whatsoever. Tapos ikaw nagta-travel around the world, tapos sasabihin mo,
Ito na yung ex ko eh. Ano kaya kung nagtuloy kami neto? Kami pa kaya? May anak na kaya kami? Ganon. So again, before you think of something na at this age, especially sa parenthood, sa pag-aasawa, I discourage you to do that. So, ayusin ang decision sa buhay. Ayan. So, meron din naman tayong 4 pillars of the responsible parenthood. So, ito yung foundation ninyo to become a responsible parent, ha? Discuss natin ngayon kasi everybody will become a parent soon. Maaaring hindi ngayon, maaaring 10 years from now, 20 years from now, kung mga na kayo, stable na kayo sa buhay. So, informed choice. So, since ang DOH ay nagbibigay ng contraceptives, ng mga kung ano-ano, ito ay informed choice. Dapat alam niyo kung ano yung ituturok sa inyo, ano yung mga ibibigay sa inyo mga gamot, ano yung mga pills, ano yung advantages and disadvantages, ano ang mga side effects ng mga gamot na ito. So, informed choice. Kayo ay dapat mamili ng gusto nyong contraceptives na pwedeng gamitin. But again ha, mind you people, ang mga taong simbahan ay against sa law na ito. Okay? Respect for life. So again, we're talking about abortion. Pero sa law natin, ang sino mang tao na nag-undergo ng abortion ay kakalingain pa rin ng gobyerno at bibigyan ng counseling. Hindi yung, ay, nagpa-abort ka, masama kang tao, ikukulong ka dapat. Hindi ganon. So may counseling pa rin yan. Okay? So before you do something like this, yung abortion nga, please, isipin ninyo, paano kung yung batang inabort mo, future, President of the Philippines. No? Then, birth control, yung mga IUD. You could ask your parents, Mami, anong birth control ang ginagamit mo? Okay? So, pwede niyong ilagay iyon sa health issues na nandun sa ating graphic organizer. You could ask your parents, kasi ganito ang namin sa health. Ano kayong mga birth control ang ginagamit ng mommies? Kasi kadalasan may implant. Yung implant, yung tinutusok dito sa braso nila. Parang metal thing, or whatsoever, cheap, ganun. And then, responsible parenthood. So, responsible parenthood, nagkakaroon tayo dyan ng family planning. Kaya nga, bago kayo ikasal, ay may prekana na nangyayari. Ini-inform kayo ilan dapat ang anak nyo, anong gagawin pag nag-aaway ang magulang, ano ang gagawin sa mga bata pag nagkasala, palalayasin ba, o ang bata ang lalayas na lang pusa, no? May mga magulang na gano'n eh, ha, napakatamad mo, kumakain ka na lang, tilata. Ganon, tapos palalayasin na. Hindi pwedeng ganon, no? And, again ha, sa responsible parenthood, may I emphasize this with you. Kapag ang magulang ninyo ay nagsasabi na pinaaral kita, pinakain kita, lalo na pag nangutang sila, nang hiram ng pera sa'yo, tapos pag naningil ka na, sasabihin na, sasabihin ng magulang nyo na, bakit? Siningil ba kita nung pinadede kita, nung iniri kita, siningil ko ba ang mga pinanggastos ko sa iyo, pinakain ko sa iyo, mga ganon. You could tell your parent na according to this law, it's under responsible parenthood. That's your right as parents. That's our right as children to be fed, to be given shelter, to be given clothes, to be ganon. That's their that's their responsibility as parents. So hindi nila pwedeng isumbat na, ay, ikaw ay hindi pwedeng maningil ng utang at ako ay pinalaki kita ng maayos, ganon. Isisingil na kung anong mga pinagagawa sa buhay ng kabataan. So that's under responsible parenthood. So we have this one, the Republic Act number 8504, Philippine AIDS Prevention and Control Act of 1998. So ito naman ay tumutungkol sa HIV and AIDS. Merong upgraded nito pinagsama yung HIV at AIDS. No? So policies, this contains the policies prescribing measures for the prevention and control of HIV, AIDS in the Philippines. So ano yung mga gagawin para ma-prevent ang AIDS? Ayan, no. So meron din tayong 2017 HIV and AIDS. Every person in the care and custody of the state shall have the right to HIV prevention, testing, treatment, and counseling services. So hindi nila pwedeng discriminate ang mga HIV or may AIDS. Mamaya i-discuss ko sa inyo kung ano yung mga bawal sa law, no? Basta ito ay pwede silang i-monitor kasi may rehabilitation, parang ganun dito sa Pilipinas, na ang kinikater nila ay mga victims ng HIV and AIDS. So sila yung nagka-counsel,
sila yung nagmo-monitor. Kahit minsan, nagbibigay sila ng free check-up, free trainings, or free seminars para sa mga HIV and AIDS victim. So may testing and treatment. So dito, Republic Act 8504 under Article 7. So discrimination against people with HIV is illegal. So hindi nyo pwedeng sabihin na, uy, ikaw nga ay mag-quarantine kasi ikaw ay may HIV. No? So an employer cannot discriminate in hiring or firing or promotion or assignment. So hindi mo pwedeng i-fire, tanggalin sa trabaho ang isang tao dahil lang sa may HIV siya. Okay? Hindi mo rin pwedeng sabihin na, ay hindi kita kukunin sa trabaho kasi may HIV ka. Hindi pwede yon. That's against the law. What else? Yon. Halimbawa ang estudyante sa college or sa elementary o kaya ay sa high school ay may HIV ang bata, hindi pwedeng i-reject ng school. Hindi pwedeng, ay, hindi pwede dito ang may HIV. Maghanap ka ng sarili mong school o magtayo ka ng sarili mong school. Hindi pwede yon. Bawal yun sa batas. No? So, the schools cannot also punish the students, lalo na pag ikaw ay nasa public at ikaw kahit na ikaw ay nasa private. No? Sasabihin na, nakakadiri ka, wag kang tumabi sa akin. Hindi pwedeng ganon. That's against the law. Okay, a person with HIV has the legal right to travel, live, and lodge. Okay? So, yun ang mga pwedeng gawin ng mga, kung may makakilala man kayo, you could forward this to them. Ito yung mga rights ninyo. So, just in case na may kilala kayo na may HIV or AIDS na ginanito, diniscriminate, punishable by law ang maggagawa nito. Ayan, a person with HIV has every legal right to seek public office. Kahit anong public office pa yan, kahit na ikaw ay may HIV, hindi pwedeng sabihin nila na, ay, hindi pwede ditong pumasok ang mga may HIV kasi baka mahawa kami. Hindi pwede. Credit services cannot be denied based on HIV status. So halimbawa, ikaw ay may credit card, no? Tapos sasabihin na, ay, i-deny po namin ang credit card nyo kasi nalaman namin na kayo po ay may HIV. So hindi pwede yon. Hospitals health services cannot refuse treatment or discriminate based on HIV status. So sasabihin na, doon ka na lang sa ward o doon ka na lang sa bodega kasi ikaw naman ay may HIV. Hindi pwede yon. So they could get the best health services that they could afford or they could access in the hospitals. And then we could also give decent burials for the HIV victims, no? O yung mga may HIV. So hindi natin pwedeng sabihin na sunugin na lang natin yan tapos ipakain na lang natin sa mga animal yung yung abo niya. Okay? So decent burials cannot be denied based on HIV status. And last would be legal penalties for discrimination will be enforced. So just in case na nalabag itong mga batas na ito, they are punishable by law. Pwede silang makulong. So yan, the most common methods of transmission of HIV. 1. So pwede kang mahawa dito ha, pag kayo ay ng HIV ha. So kayo ay nakipag-sexual intercourse sa inyong partner nang hindi gumamit ng kondom. Kapag halimbawa ang isa ay may HIV, tapos nag-sex or nag-intercourse kayo without the condom, pwedeng mahawa yung babae. O pag halimbawa ang babae ang may HIV, pwedeng mahawa yung lalaki. If hindi sila gumamit ng condom for the men, though. And then sharing needles with infected person. Pwede kang mahawa nito. Kaya di ba sa mga ospital, iba-ibang mga syringe ang ginagamit. Also sa blood donation, iba-ibang syringe ang ginagamit. Hindi pwedeng hindi. Hindi pwedeng yung tinusok dun sa gudguding tao, itutusok sa'yo. Hindi pwede yon. Then, almost eliminated as risk factors for HIV transmissions are, transmission from infected mother to fetus. Okay?
almost eliminated to ha. So, maaaring konti na lang ang case na ganito. Yung ang bata, ang baby ay ang baby sa loob ng tiyan ay nagkakaroon ng HIV. Okay? Dahil ang nanay ay may HIV. So, konting-konti na lang yung case na ganun. And then, infection from blood products. Hindi kayo magkakaroon ng HIV pag kayo ay nakipaghalikan. Hindi kayo magkakaroon ng HIV nun ha. Kapag kayo ay nakipag-hug o nakipagyakapan sa may HIV. Sharing food. Hindi rin kayo magkaka-HIV. Or insect bites. Yung may HIV, kinagat ng insect, tapos kumagat din sa iyo yung insect na yon, no? Destiny. Toilet seats, hindi rin kayo HIV from the toilet seats, or naligo kayo sabay ng may HIV, hindi ka mahahawaan. Sneezes and coughs, hindi rin kayo mahahawaan ng HIV. Pag halimbawang ang kasama ninyo ay bumahing, or yung kasama ninyo ay may HIV, bumahing o umubo, hindi ka mahahawaan nun ng HIV nila. O kaya ay sweat. Okay, so usually ang transmission ay sa blood at saka sa sexual intercourse talaga. For ang cases ngayon ay mga foreigners dumarating dito sa bansa, naghahanap ng kung sino man na pwede nilang anuhin, tapos yon. Kaya nagkakandahawa-hawa ng HIV dito sa Pilipinas because of unprotected sexual intercourse. Ayan, you can get HIV through or via 1, sex without a condom. 2, passed from mother to baby. Pero ito ay malapit ang ma-eliminate daw ha. And then sharing injecting equipment. Yan. And then contaminated blood transfusions and organ transplants. Kaya nga 'di ba laging chine-check muna yung pagkukuhanan ng organ bago i-transfer doon sa isang tao, sa isang patient. Next is Republic Act number 9165. Pakibasa na lamang po ang lahat ng mga information tungkol dito na nasa inyong mga handouts. Okay, let's have Republic Act number 10175, Cybercrime Prevention Act of 2012. So the law mandates the prohibition of cybersex, child pornography, unsolicited commercial communications, and computer-related identity theft. So pumapasok dito ang hacking, ang phishing. Alam niyo yung phishing? Yung may isasend sa inyo na link at sasabing may may promo. Parang yung ginawa sa Pure Gold, di ba? Nag-release daw sila kuno ng may isang oras kayong pwedeng mag-shopping sa Pure Gold ng libre. Pero iyon pala ay isang phishing activity na kung saan kapag ikaw ay nag-login doon, gagamitin nila ang iyong identity para makapagnakaw ng kung ano man ang pwedeng manakaw sa iyo. Pwede lang gamitin ang pangalan mo, ang birthday mo, ang edad, ang mukha mo para makapaggawa ng krimen. So pag sinabi natin cybercrime, from the word cyber, ibig sabihin, lahat ng mga krimen ay nangyayari sa loob ng computers, ng cellphones, sa desktop o kahit saan man, involving the computers. Okay? So meron din tayo ditong cybersex. Ang nangyayari kasi dito, may mga magulang na tinutulak yung mga anak nila para gawin ang mga ito. Okay? So wala kaagad sila sa responsible parenthood na iyan. We got child pornography. May napanood ako na sa maalala mo kaya ata, parang ang binenta ay yung anak. Yung hinahalay yung anak na andun yung magulang, tuwang-tuwa pa kasi after ng panghahalay na iyon, alam nila na mabibigyan sila ng pera. Diba? And, ayan, commercial communications, unsolicited commercial communications, yung, diba, if you are aware of the sex on phone, may mga nangyayaring ganito sa social media. I do not know what's happening with the people. They are crazy, probably. They are porn addicts or whatsoever. Yun. So, bawal po yun sa under Cybercrime Prevention Act of 2012 or Republic Act number 10175. Ayan. So, meron tayo ditong thief, pagnanakaw ng identity, nag-i-spy, may information hacking. I advise everybody to do two authentication sa kanilang Facebook para hindi ma-hack ang inyong mga
ang inyong mga Facebook accounts or social media accounts. Kasi nangyari sa akin yan, I happened to click one link, tapos, nung 2019 ito, they stole my page, yung pinakauna kong page, kinuha nila with 184 plus followers, ninakaw dahil hindi ko rin naman alam na meron palang mga ganito. So, ligtas tayo pag may alam tayo tungkol sa cybercrime, no? So, nahack iyon at binibenta pa sa akin yung sarili kong page worth 15,000. Sabi niya, ibabalik ko lang ito pag ikaw ay nagbayad ng 15,000. Pero ang hacker ay nasa Pakistan. No? So, ingat tayo sa mga links na kiniklik natin. Hindi lahat ng links ay protected. Next is Republic Act number 9775 or 9775. That is Anti-Child Pornography Act of 2009. So ito naman ay pinoprotektahan ang mga bata against exploitation and abuse, including but not limited to use of a child in pornographic performances. 'Di ba? Kaya nga kahit ang YouTube ngayon, hindi pwedeng mag-log in or may kids YouTube talaga sila. YouTube for kids. Kasi iba ang content for kids, iba naman ang content for the adults. So ang adults is 18 and above. Kadalasan o pag nagsa-sign up kayo, tinatanong nila kung ilang taon kayo. TikTok sa mga bata ay hindi allowed. Pero maraming mga nagti-TikTok na bata, ages 10 and below. Protektahan ninyo yung mga kapatid ninyong babae or you as well. Okay, kayo din. Parang nung kahapon nanood ako ng Rafi Tulfo in action. There's this 15-year-old girl na ginahasa nung pinsan. So ang ginawa nung magulang ng babae, nakipag-areglo pa doon sa kasi mayaman-yaman itong yung lalaking gumahasa ay 28 years old. Ang babae ay 15 years old. Sabi ng magulang ng 28 years old, sabi niya, babayaran na lang namin kayo. So kumbaga, pag pumayag yung magulang ng babae, parang binili na lang din ang dangal ng bata, ng anak nila. Pero dahil nagkasakit yung nanay, yung tatay pala, undergoing siya ng dialysis, sinabihan yung bata na yung anak nila na babae na tanggapin na lang natin yung pera. Tanggapin natin yung pera para may mapanggamot na dito sa tatay mo. Ngayon ang ginawa ng bata kasi gusto niya talaga ng tawag dito ng justice. Lumapit siya kay Rafi Tulfo, nagpatulong. Sabi niya, ang nanay at tatay ko gusto kong pakasuhan kasi gusto nilang kunin yung pera. Yung suhol na binibigay sa amin. But what I want is justice. Gusto ko ng hustisya para sa sarili ko, para sa dangal ko. Kasi ang dangal ko ay hindi nabibili ng kahit sino. No? So, pinupush nila ang kaso para makulong itong 28-year-old na rapist. So, yan. Huwag nating hayaang dumami pa ang mga cases na ganito. So, this one is 9, Republic Act number 8949, Anti-Hazing Law. Ito naman ay para sa mga fraternity. I do not know what kind of activity is this, yung pinapalo, hinahampas sa kahit saan. Pero maraming namamatay dahil dito sa hazing na ito, ha. So yung applicant nila sa sorority or fraternity, sorority is for the women, fraternity is for the men. Hindi ko alam kung bakit nagkakaroon ng initiation na bago ka maging kagrupo namin ay kailangan mo munang inumin tong isang galong tubig o isang drum ng tubig, hampasin ka sa puwet, yung may experience mo yung nearly dying, near death, ganon, bago ka maging brother namin o sister namin. Ano ba yun? Okay? Brotherhood daw. Okay. May mga fraternity na ligtas. Yung mga tumutulong talaga. Hindi lahat ng fraternity masasama. May mga sorority, fraternity na tumutulong sila sa kapwa. Good naman yung ini-implement nila. Pero may mga fraternity and sorority naman din na nag-implement ng kasamaan, ng, alam niyo yun, karahasan sa mundo. So, stop hazing. At siguro, parang safe kayo, huwag na lang kayo sumali sa fraternity sorority na ito. Next is Republic Act number 7719, National Blood Services Act of 1994. So, ito naman ay voluntary blood donation. Voluntary blood donation. At ito, yan. So, walang pwedeng pumilit sa yun yan, ha? Yan dapat ay voluntaryo. So, did you know one blood donation could save up to 3 lives? Yan, sa 3 buhay para sa isang blood donation mo.
And 11 would be Republic Act number 9512, National Environmental Awareness and Education Act of 2008. Kaya sa mga klase ninyo, nagkakaroon kayo ng agriculture. May agriculture kayo o minsan ay si Ma'am Jing, di ba? Si Mother Earth ninyo sa school. Maraming mga kahalamanan. Kasi that's under the law na dapat ang mga environment ninyo ay malinis at may mga nakatanim or whatsoever. Sa college naman ito ay NSTP. ROTC and NSTP. Para dun sa ROTC, para dun sa mga gustong mag-military or madisiplina in the military way. Ito naman sa NSTP ay, ang pinangangalagaan nila ay outreach or the environment, the people, the community. Ayan. Ayan, so sa atin meron tayong agriculture and landscaping sa school eh. Ayan o. Kaya di ba nung elementary kayo, nagtatanim-tanim kayo? Kaya huwag kayong magsasabi na, ha, sa bahay nga, hindi kami pinagtatanim at pinagdidilig ng mga halaman-halaman na iyan. Bakit dito sa school? Well, that's under the law. Okay? So, kasama ang DOH and the DENR and the DepEd sa pag-i-implement ng law na ito. And the last, the 12th would be Republic Act number 8750, Seatbelts Use Act of 1999. It aims to secure and safeguard passengers and drivers of motor vehicles from injuries and other effects of vehicular accidents. So kaya nga, di ba, pag kayo ay nakakotse, sinasabihan kayo na mag-seatbelt kayo. At yan, fasten your seatbelts. May mga hinuhuli dito eh, pag hindi pinagsi-seatbelt yung hindi naka-seatbelt yung driver at saka yung kanyang pasyente, yung kanyang passenger. Pasyente. Ayan, so under Section 5, children prohibited to sit in front of the seat or in the front seat. So walang bata under ages 6 years and below na pinauupo sa harap ng sasakyan. Kasi parang ang nangyari, meron sa Daang Hari, yan sa may Las Piñas, sa may tulay. Ang nangyari ay, ang bata ata ay nasa harap, tapos bumangga sila, lumabas yung bata sa windshield, patay. So actually lahat sila namatay, pero yung bata ang lumabas sa windshield. So that's one of the effects pag kayo ay hindi sumunod dito sa law na ito. Okay? And then we got Republic Act number 10586, Anti-Drunk and Drugged Driving Law. Magkasama yan ha, Drunk and Drugged Driving Law. So pag ikaw ay nasa impluwensya ng alak, kahit anong alak pa man yan, o ikaw ay naka-drugs, ikaw ay hindi pwedeng mag-drive. Ayan, so under the influence of alcohol, drugs, and other similar substances, hindi kayo pwedeng mag-drive. Yan, so meron tayong penalties. If you violate RA 10586, the penalties range from a minimum of 3 months to a maximum of 20 years imprisonment. The fine ranges from 20,000 to 500,000. Para naman sa mga non-professional ang license, there is a 12-month suspension on the first offense and a permanent revocation for the second. So pag ikaw ay, ang hawak mo ay non-professional license, sa first offense mo, ikaw ay 12-month suspension lang, isang taong suspension. Pero pag ikaw ay umulit ng violation, permanently mawawala sa iyo ang lisensya mo. Pero pag ikaw ay professional driver o may professional license, pag ikaw ay nagkaroon ng violation kahit isang beses lang yan, subject to revocation yan. Ibig sabihin tatanggalin sa iyo ang lisensya mo. Kukunin sa iyo ang lisensya mo. Okay? So ito na, learning task 3. For your learning task 3, ayan, so identify the national health issues or problems that our country is experiencing. Determine the corresponding health-related laws, then discuss the laws related to the health issue, and explain how they will stop or lessen the situation or condition. So wag kayong mangongopya ha, naka-plagiarism, check yung inyong mga outputs sa classroom ha. So pag yan ay nakita ko na plagiarize, isi-zero ko kaagad. Ito ay kailangan ninyong sagutan with your own words. Hindi pwedeng kopya-kopya. Pwede niyo lakihan yan ha, pwede niyo i-adjust yan. Hindi yung dahil ganito ang size ng box, ganito rin ang size ng sagot niyo. Pwede niyo i-elaborate lahat ng sagot niyo hanggang dito, pwede. No? So mag-identify lang kayo, pumili lang kayo ng mga 5 health issues or problems dito sa Pilipinas na nararanasan ng mga Pilipino, marami riyan.
Pwede ka magtanong sa mga nurses na kilala nyo, sa mga doctors na kilala nyo, o sa mga nakakaranas talaga ng mga health issues and problems. Then, i-determine ninyo ano yung law na kung saan pumapasok yung na-identify ninyong problem. Saang law ito? Okay? And then you discuss the laws and explain how they will help stop. I-discuss niyo yan. Sa objective natin, may magdi-discuss talaga kayo. So, i-discuss ninyo ang law. Ano yung law na yon? Para saan yung law na yon? Paano ito makakatulong para mabawasan o maiwasan ang problemang na-identify ninyo dito sa first column? Again, ang ilalagay ninyo sa first column ay mga problems, issues, concerns. No? Dito sa health-related law, yung 13 na binigay ko sa inyo. Actually, that's 14. Pero sa video na i-release ko, I will be including the 14th. Ito ay health-related law. Ano yung law? Ano yung Republic Act na nilalabag o nilabag dito? Then discuss the laws. Ay, discuss ninyo. Magkaroon lang kayo ng konting tungkol saan yung law at paano ito makakatulong para nga maiwasan o mabawasan yung problemang nandito sa first column ninyo. Okay? So that's for your learning task number 3. For your learning task number 4, ito ay identification. Ang nakalagay dyan sa handout ninyo ay isusulat ninyo sa long bond paper. Pero pakisulat ang lahat ng mga sagot ninyo sa inyong booklets. Okay? So identification ito, tutukuyin ninyo kung anong health-related law o anong batas ang tinutukoy sa items numbers 1 to 10. Okay? At sa second activity naman, tingnan natin. Sa second activity naman ay under pa rin ito sa learning task number 4, identification pa rin. So tukuyin daw ninyo kung anong batas ang sumasakop sa situations na binigay sa baba. So basahing maigi ha. At kalakip nito ay ipaliwanag ninyo kung paano nakatutulong itong mga laws na ito para maresolba ang mga problema na nasa numbers 1 to 5. Magkakaroon kayo dyan ng discussion ha. Ipaliwanag ng maigi, ipaliwanag ng maayos ang mga dapat ipaliwanag. Okay? At ang pang-apat naman ay short response. Ibig sabihin, maikling response lang ito from you. Pipili lang kayo ng dalawang policies o polisiya at ipaliliwanag ninyo kung paano nakatutulong ang mga ito para sa kaayusan at kaligtasan ng mga tao dito sa ating bansa. Tandaan, gamitin ang sarili ninyong words, use your own words, and do not copy from the internet kasi malalaman ko rin yan. Bale, ipapaliwanag o ipaliliwanag ninyo para saan ang mga laws na ito. Okay? Learning task number 5 is the performance task. This is very important to finish. So create an advocacy material that will recognize the importance of health-related laws in addressing this pandemic. So kumbaga, isusulong ninyo yung law na iyon. Lalo na ngayon na addressing this pandemic. So ano yung health law or health-related law na pumapasok or sinasakop ang pandemic. Okay? So pwedeng ang gamitin ninyo ay poster. Pwede kayong gumawa ng poster o kaya ay a 3-minute video clip presentation. So ang gagawin ninyo ay ano yung law? Ano yung benefits ng law na iyon? Bakit kailangan nating sundin ang law na iyon? Para saan? Ano ang magiging epekto nito sa ating nararanasang pandemya ngayon? Okay? You may work on a poster, a 3-minute video clip presentation, a brochure. This should be very informative pag brochure ang gagamitin niyo, or a jingle presentation. Pwede kayong mag-compose ng song, tapos ang lyrics ninyo ay tungkol sa law na napili ninyo. Tapos, ayun. So that would be for 50 points. Includes relevant details about the theme or content, so that your output should show reality or originality, your own style and point of view, communicates clear message, shows craftsmanship through clean, neat, and carefully constructed output, meets the general expectations by revealing the activities or lesson, message, and thought. And then your second activity would be create a poster slogan. Pag sinabi nating poster slogan,
Kasi pag sinabi nating poster, puro pictures lang siya. Puro drawings niyo lang ng tao, ng objects o kahit ano. Walang words na makikita. Pero dito sa poster slogan, pwede kayong maglagay ng slogan ninyo. Yung, halimbawa ng slogan ay yung health is wealth. Ganun, pero wag niyo nang gamitin iyon. Mag-isip kayo ng bago ninyong slogan. Pwedeng Tagalog, pwedeng English, pwede naman. Okay? And then, the slogan must be in English language using a maximum of 10 words. Write a short explanation about your work. So, do this in, dun sa binigay ko sa inyo na format, or pwede nyo picturean. Tapos, i-attach na ninyo. And please do not forget to turn in. That's for 20 points nakalagay dito, pero ilalagay ko dito. Sige, ilalagay ko sa taas, sa performance task ninyo na advocacy material ay 70 or 80 points. 80 points. Kasi medyo maano ito. Kayo ay magsusulong ng law, ha? Kumbaga parang hahatakin ninyo yung iba. I-attract ninyo yung iba para sundin yung law na iyon. Okay? Para magkaroon ng peace and order sa panahon ngayon. Ang submission ng inyong outputs ay sa February 4. That's Thursday. So kung may mga katanungan pa kayo tungkol sa mga lessons natin sa health, ay mangyari lamang na kayo ay mag-send sa akin ng messages o ng mga katanungan ninyo. Remember, ang schedule ninyo for health ay Thursday, and that's today. So thanks so much for listening.